What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Jumps the G in the place TV. And we are the Seagang. Kaming dalawa lang ngayon kasi may ano kami, mission. Yung bagong ano namin, magre-raid na naman kami. Pero tulog sila. May sino na ano? Si Nicole. Si Nicole. Si Nicole. Kami ng mas. Yung favorite kong sote. Nasado na po ang aming ano. Let's go. Sige na lang. Tuloy. Raid part 2. Ito yung nag-ano? Kaibigan ko pa lang. Ito kasi may ano eh, ito may pasimuno eh. Dahil dyan, i-raid natin si Tastic. Si Tastic. Ayun, ngayon din? Ngayon lang. Para makabawi ka kagad. Oo, makabawi. Lamas mo na ako. Hilig ka talaga manggapang. So, doon na naman kami kay Tastic. First verse na nga, bagong ilamos. Babawi na siya kay Tastic. Meron din po ako. Wala ka mas karami. Huwag ka naman mas karami. Kailangan ka man. Anong ginawa mo? Ano yan? Vitamin C. Ano yan? Lemon. Ay, yan pala yun. Wawa naman si Cap. Tuloy na may icing. Marami kang tissue dun, Meg. Olive oil pala yung gamit mo, Mick. Grabe, kawawa naman si Tastic. Tingnan mo naman yung ginawa mo, Joms. Hindi lumabas yung ano, icing eh. Part 2 ng Raid to Meg. Okay lang sa'yo? Bahala ka sa buhay mo. Saan yung basura mo? Ay, dito pala. Ito, basura. Good night. Yun na. Yun lang. Yun lang yung ano namin. Kayo, visit. Ba't parang iba yung amoy? Hindi nyo pa nilagay sa rep.
Ha? Ganyan pag di mo nilagay sa rep. Ano, Jobs? Bakit? Iba yung amoy. Eh? Matik pumasok sa ilong ko! Isip, ginawa mo pa ako ng balbas. So guys, nung nakarang araw, sila yung nabiktima. Ngayon, si Jobs yung... Bawi naman kami. Bawi ulit ako. Natalawang bawi lang. Hindi kami natulog kasi ano. Nantay talaga namin makatulog si Jobs. Siyempre. Maaga yun natulog kasi alas 4 yung duty. Oo, alas 4 yung duty niya. 4 to 8 siya. Yan ba? Yan ang laro namin. Yan na lang yan. Tulay mo sa mukha niya. Tapos tumas ko sa bibig. Sa dito. Ilong. Sa ilong. Grabe. Utang ko pag nagising na siya. Nagising na siya, hawakan mo, tapos ibungod-gud ko to. Oh, sige. Pag pumalag na siya, hawakan mo, tapos gugununin ko, balik ko ako. Ayun, grabe naman. Kasi iba yung tumas. Anong ginawa mo? Grabe naman yung bawi mo. Baka magsusumpong sa mga kasunod. Kami na galit. Nakabawi nito. Grabe, brutal yung pagkabawi nito. Yung buto ng lemon sa ilong. Kaya pala, wala naman yung tubig. Wala kang tissue ah. Wala tayo ng tissue. Ito mo dito. Tissue pala. Wala na doon. Doon naman. Gusto yung lotion eh. Matapos yung lotion. Grabe. Yan pala yung tapunan. Masama-sama. Yan kasi. At doon nagtatapos ang aming vlog na walang kapupulutan ng aral. Puro kabulas to lang? Uy. So, i-close ko na to guys kasi para hindi na sila makabawa, i-edit ko na to. At kami ang Sigang. Hanggang sa muli, paalam! A few moments later. Yo, what's up? Mr. J, Michael Tastic. So, gaganti po kami dito. Siyempre, naman, Carmen Savage lagi. So, nilang mas para talagang pag nakita niya kami, ano siya, yung makuratan, magulat. Ang hirap pala magsuot ng isang kamay. Ako na magpasuot para, ay, mas na pala yan. Ako natural lang. Ay, so, ay, wala pa rin ano. Ano yun? Para mukha kang gangster na rao. Ang takot parang ng ulo mo. Maluwag lang yan. Maluwagan ko. Okay. So, this is it.
It's a success. Yan ang ganti ng api. Meron ka na naman tissue dyan, ha? Yak! Yan. Yan, gusto niya daw si Kumante. Natutulog pa po siya. Kaya iwanan na po natin. Kawawa naman. Lagi nare-raid ni Jones eh. Hi, shoutout kay Marley May Lorico ng Valencia Dumaguete, kay Charmaine Dizor, kay Marjorie Perante ng General Trias Cavite, kay Jerome Bucanegra Jr. ng Toledo City, Cebu, Angelo Daguro ng Metro Manila, kay Jason De Torres ng Ocotox, Canada. Shoutout kay Marius Fajardo ng Luzon, Nueva Ecija, Beauty Ann ng Taguig City, Rogelyn Dinoyo Suwan ng Bayog, Zamboanga del Sur, Agnes Bautista ng Bacolod City, Dal Babes ng Baguio. Shoutout kay Jerry Cañete of Laguna City of Cabuyao. Kay Kay Ragas, shoutout from Tagum City. Shoutout din kay Adel Suaso of Riyadh, kay Prince Edwin Baladad of Sharaya, Quezon, Dominic J. Kama of Mikawayan, Bulacan. Shoutout nga pala kay Dennis Balonso ng 13 Martires Cavite, Elaine Antesa ng Taguig City, Deniso ng Malolos, Meredith Dagang, Gold Coast, Austria, and Marita Bermudo ng Habay Bacoor, Cavite.